Unboxing tayo mga kasurvive ng aking bagong biling high pressure washer na ano to, KARCHER made in Germany. Po siya made in Germany. Po siya. Nabili ko lang kagabi. So unboxing lang ito ngayon. Saka na yung review. Tignan ko lang sa loob kung complete nga. Yan natin. Ito siya. Ito yung sinasabi kahapon sa floor, para sa flooring daw ito. May ikot siya. Ito yung sabi niya kahapon. Okay. Made in Germany. Meron siyang dalawang instruction manual. Hindi ko binili yung ibang mate kasi madaling masira mga yun. May kasama pang anong tawag dito? Patio cleaner. Patio and deep cleaner. Chemical ito bali. So 1/2 liter. Ito siya. Ito yung pang high pressure talaga. Ito siya. Ito, saan ba ito? Naman nakikita ko. Ito yung pang karwas, pang ilinis ng mga aircon, sasakyan. Ito yun. Ito yung handle niya. Ito, dito. Ito pala yun dito. Okay. Hindi ko na muna tinira yung instruction manual kasi madali lang naman sundan. So ito siya. Then, ilalak mo lang siyang ganyan. Yun. Nalak na siya. Nalak na siya. Ito yung iupan mo siya yung para sa flooring lang. Lagyan mo na siya dito. Yan. Kaya ito ba? Ito. Ayan. Ito na siya. Yung handle nyo bali. Ito may lock siya sa handle nito. Natanggal. Ito siya. Ganyan lang, hindi mo nasusobrahan. Barilak lang siyang ko. Ganyan lang. Ilalagay mo yung yung pinaka-hose niya mamaya. Ito. Ito siya. Yan. May lock siya bali. Itong lock niya. Ayan. Halimbawa, for example, ganyan. Ayan. Yan isa. Yun. Lock na siya.
yung pinaka extension niya. Saan na yun? Ito rin pala yung para dito sa may brush ito eh. Yung brush niya. Okay, ang handle niya. May dalawang gulong. Ito siya. Ayan na siya. So itong gulong ay para dito. Yun, may lock siya. Okay. So yun lang. Bakit dalawang gulong? Ito. Papasok yan dyan. Tingnan natin ano mga nandito. 4 meter hose, water filter. Nasaan yun? Ay, ito. Nakapit na. Tanggalin ko muna. Ito siya, mga ka-survive. So, hindi ko lang para hindi siya makakita. So wala pala siyang kasamang wala siyang kasamang brush kasi nandito. Okay, check. Okay, water filter. Nasaan ang water filter? Nasaan ang water filter niya? Ito rin pala, may lock na dito. Pre-installed. Okay, naka-install na pala itong pre-filter. Nandiyan na sa loob. Naka-install na siya. So, gun with quick connect. Ito siya. Okay, check. Nandoon. Ito siya. Gun with quick connect. Ito siya. Ito siya. Dirt blaster. So, yun para ang dirt blaster, yung high pressure. Then Vario power lance, surface cleaner, yung bilog na yun, extension, okay, and 0.5 liter patio and detergent. So siya. So made in Germany po siya. Ito po ang itsura niya. Ayan siya. Pagka binuo ko na yan, ito na po ang kalalabasan niya. Ayan. So okay. So, hindi kasama ang brush. Walang problema. Bibili lang tayo. Ito po siya, made in Germany. Sa ilalim makikita. Ayan po ang makikita dyan. Sa ilalim po nakalagay pag made in Germany. Pero pag sa ibang country na ginawa, hindi dyan nakalagay. Nandito lang sa labas. Dito sa likod. Sa likod nito. Ayan. So, ayan po. Survive po. Yan, nagkalat na sa sahig. Saka na yung symbol to, papapagay ko kasi. So yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood.